Isa-surprise ko yung kaibigan kong chef. Gawa natin ng apron. Kumusta po mga kaibigan? Welcome to Project Hobby, your Hobby TV. Today, gagawa tayo ng apron. Ang apron kasi magandang project for beginners. Isa sa magandang practice para mahasa tayo magtahi ng straight line o kaya straight stitch. Ang haba nito is 33 inches. Tapos yung lapad nito is 23. So let's see. Sakto or 22 inches. Yan, may allowance or 22 and a half. Depende. Total hindi naman ganun ka-stricto pagdating sa paggawa ng ng apron. Okay. So yan. Dito. Siguradong straight. Tapos pala, makita ko sa tatay ko dati, pag nagtataba siya ng tela, ang ginagawa niya, para kung ano yung line dito, ganun din dun sa taas. I mean, ganun din sa kabilang side, na ganun niya lang. Tapos, in the middle. Siyempre, lalo na kailangan natin ng guide, since nagsisimula pa lang tayo. So, yan. Tapos saka natin kuhitan. Balik sa kabila. Dito sa gitna. Tapos, lalagyan na natin ng curve. Yan. Ito, nasa dibdib. O, diba? Tadan! Ganon. Parang ito yung pinakatali sa likod. Mahaba na ito. Ang gagawin natin, i-fold lang natin ng ganun, nakatahiin, and then babalik na rin natin. Yan. Next. So ayan, na-set up ko na yung makina. Yung natin gagawin, i-fold lang natin. So remember guys, kailan natin ma-identify yung right part tsaka wrong part, or yung front part at tsaka back. Yung shiny is yung nasa front. Yung medyo hindi shiny, nasa likod. Okay, so gagawin natin,
By the way, nilagyan ko na ng gupit dito ng konti para pag nag-curve tayo, medyo hindi siya lalaban baga. So, ifo-fold lang natin. Kahit hindi na ako mag-backstitch kasi mafo-fold din naman siya dito mamaya sa taas. So, umpisahan ko dito sa right side, paikutin natin hanggang dito para isang pasada lang. Okay. Hindi na tayo hihinto-hinto. Saka hindi na tayo puputol ng sinulid. So, yeah. Okay. Okay yung tahi niya. Okay yung tension natin.
Tapos, saka natin lagyan ng edging. Yung ating sandok. So, gagawin natin, kunin natin yung sa harap, yan, tapos tataliin natin para wala na tayong backstitch. There we go. Dali lang natin. Alright, tapos na ating apron with sandok at kawali. Shout out kay Sandok at Kawali, si Imboy na aking kaibigan. So, gumawa din siya ng culinary arts. Kaya, papadala natin to sa kanya. Hindi niya alam na tinahian ko siya ng apron. Alright guys, that's it muna for today. Sana may natutunan kayo sa video na to. Try nyo rin magtahi ng sarili nyong apron. Then let me know how it goes. Comment nyo sa comment section natin. Hanggang dito na lang muna. Don't forget to subscribe, share our videos, and click the notification bell para updated kayo pag may panibago tayong video. Hanggang sa muli, dito sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!